Hello mga ka-XY! Magandang araw po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Mr. XYPH. So, topic natin for today is the Basic Operations Part 2. Dito papasok ang Arithmetic Properties. So, ang Arithmetic Properties ay ito yung mga gamit sa mga operations natin, yung mga rules. Yan, kasi marami na mga rules na kailangan natin sundin para mas hindi tayo magkamali sa mga gagawin nating operation, sa mga steps. Ayan, dito gamit na gamit yan sa mga malalayong topic na. Ito yung commutative properties, ito yung unang-una. Associative properties, distributive properties. So, ang tawag sa kanila is the basic arithmetic properties. Siyempre, sa basic arithmetic properties, ito yung unang tatlo na mas gamit na gamit at pinaka-basic talaga. So, yung sumunod is yung other arithmetic properties. So, dito papasok ang inverse properties, identity properties, opposite properties, absolute value properties, and reciprocal properties. Actually, marami pang iba. Kaya lang, ito muna yung ituturo ko dahil ito yung mas gamit na gamit talaga. And spoiler alert, may mababanggit ako na negative numbers na hindi ko pa na itatackle. Pero may sariling topic yung negative numbers. So, ito yung makikita nyo mamaya. Yun, yung negative sum and the negative of the two terms o yung two addends. Pares negative. So, yung sumunod is yung fraction. Mababanggit ko doon yung numerator over denominator para mamaya maintindihan nyo yung mga sasabihin ko doon. Baka magulat kayo, may nabanggit ako ibang word. Yan. So, mag-start tayo sa basic arithmetic properties. Ito yung commutative properties. So, ano ba ang commutative properties? Commutative properties, changing the order of the number will not affect the result. Kahit pagpalit-palitin natin yung mga number, hindi magbabago yung resulta. Like ito, sa unang topic natin, yung commutative property of addition. So, alam naman natin sa addition ay meron dalawang addends. So, ito yung A plus B is equal to B plus A. Pinagpalit natin siya, pero hindi naman nagbago yung resulta. So, try natin. Ayan, changing two addends yung nakasulat. So, example natin is 3 plus 4 is equals to 4 plus 3. And yung dalawang expression na yan is equals to 7. Yun, wag natin kakalimutan na ang subtraction is not commutative. Bakit? Kasi yung A minus B, hindi naman siya equal kay B minus A dahil, ayun, yung example natin na 3 minus 4 is not equal to 4 minus 3. Dahil sigurado na mangyayari ay magiging negative yung isang number dyan o yung isang sagot tapos yung isa positive or vice versa din. So, hindi pwede na subtraction ay commutative. So, our next commutative property is commutative property of multiplication. A times B is equal to B times A. And also, yan, changing two factors. Two factors lang sa commutative properties. So, gamit tayo ng example is 3 times 4 is equals to 4 times 3 and also is equal to 12. And lagi natin natandaan na ang division is not commutative. Ayan ang example natin. A divided by B is not equal to B divided by A dahil reciprocal ang labas niyan. Diba? So, parang ganyan. 3 over 4 is not equal to 4 over 3. Kaya hindi pwede. Numbers is not equal to its reciprocal or vice versa. Okay? So our next arithmetic properties is the associative properties. Alos parehas lang naman silang dalawa. Ang pinagkaiba lang is yung commutative property ay dalawang term ang ginagamit natin. Dito sa associative properties is 3 or more. Pero dito sa example natin, gagawin lang nating tatlo. Ayan, associative properties is changing the grouping of the number will not affect the result. So, parang ganun din sa commutative property na pinagpalit natin yung dalawang term, ay ganun pa rin sagot dito. Merong isang particular na group, tapos meron siyang isang number na pinag-add natin or pinag-times natin, kahit pagpalit-palitin natin yung groupings nun, hindi naman magbabago yung sagot.
So, ito, associative property of addition. A plus B plus C quantity and A plus B quantity plus C. And also, equals din siya kay A plus C quantity plus B. Yun. So, yan. Changing 3 or more addends. So, meron tayo example na 3 plus open parenthesis 4 plus 5 close parenthesis equals siya kay 3 plus 4 quantity plus 5 equals siya kay 3 plus 5 quantity plus 4. So, yun na yung sagot is 3 plus 9. Yung 9 ay nanggaling doon sa 4 plus 5. And yung 3 plus 4 ay yung 7 plus 5. Sa pangatlo is yung 3 plus 5 is equals to 8 plus 4. So, napansin natin na inuna natin yung group bago yung number lang. Kasi yun yung meron tayong kino-consider na kailangan natin unahin. Priority ba? Diba? Parang sa relationship. Char lang. Talagang dito sa operation, sa mga properties, yung rules Kailangan unahin mo yung dapat mong unahin. So, meron tayong 3 plus 9, 7 plus 5, 8 plus 4. So, yung tatlong yan ay equal yan sa 12. Diba? Ayun yung sum natin. So, subtraction is not associative. Bakit? Ayan, no? Consider natin na yung A, B, and C is not equal. Siyempre, mag-iiba-iba na yung sagot niyan. Meron dyan negative, meron dyan positive. Diba? So, yun. Associative properties of multiplication. 8 times quantity B times C is equals to 8 times B quantity times C is equals din siya kay 8 times C quantity times B. So, ibig sabihin niya is changing 3 or more factors. So, meron tayo 3 times open parenthesis 4 times 5 close parenthesis is equal siya kay 3 times 4 quantity times 5 equals din siya kay 3 times 5 quantity times 4. So, ayun na. Ito yung ating next line is 3 times 20. Yung 20 is galing sa 4 times 5. Diba? Kanina yung priority natin. Tapos sa pangalawang expression is 3 times 4 is equals to 12 times 5. Dun sa pangatlong expression naman is 3 times 5 is equals to 15 times 4. So, isa lang naman value niya. Value niya is 60. 60 is the product. Okay? Division is not also the associative. Dahil magkakaroon siya ng reciprocal. And syempre, consider natin na yung A, B, and C is not equal. Hindi talaga siya pwede. Para din siyang kay commutative. So, yun. Next is distributive properties. So, distributive properties is multiplication, division, distribute over addition or subtraction, or vice versa. So, ang una nating distributive properties is yung multiplication over addition. So, meron tayong A times B plus C quantity equal siya kay A, B plus AC. So, kung tataka kayo, ano yung AB, ano yung AC? Yung AB is consider siya as A times B. Yun. So, hindi na natin kailangan maglagay dito ng times. Kasi sa variable, pwede natin siyang pagsamahin kahit walang sign. Not necessary ba? So, parang dito rin, yung sa una natin, yung A, B, C. Yung B, C, meron siyang open and close parentheses, consider siya na tinatime siya dun kay A. So, dun sa next expression is AB plus AC. Sabihin, dinistribute na yung A. Pinaghiwalay na siya. O, diba? So, meron tayong example na 3 times 4 plus 5 equals siya kay 3 times 4 plus 3 times 5. Yun lang yun. Dinistribute lang din si 3. And next line is 3 times 9. Yung 9 ay galing sa 4 plus 5. Tapos sa next expression natin is 3 times 4 is equals to 12 and 3 times 5 is equals to 15. So, equal siya kay 27. Okay. So, pwede rin siyang gawing vice versa. Ang tawag sa kanya ay addition over multiplication naman. So, our next property is the distributive property, multiplication over subtraction. So, dito ay parang ganun lang din sa una, pero minus yung nandun sa loob ng parentheses. Pero hindi naman issue yan kasi ang importante dyan ay yung A tapos yung B minus C. Parang ito yung multiplicand times
multiplier. Yung multiplier natin, yung parenthesis mismo. So, unahin lang naman na, isi-simplify lang naman natin yun. So, equal siya kay AB minus AC. A times B minus A times C. Gagamit tayo ng example. Yung 5 times 4 minus 5 times 3 equal siya kay 5 times 4 minus 3 quantity. Diba? So, bring down lang natin. So, 20 minus 15 is equal siya kay 5 times 1 and also equals din sila parehas kay 5. Or pwede rin siyang vice versa. Iyon. And ang tawag naman sa kanya ay subtraction over multiplication. So, yun. Distributive properties. Distributive properties, division over addition naman. So, dito, division naman yung gagamitin natin. So, actually, wala akong nakitang merong division pero nilagyan ko siya kasi possible siya na may ganyang, basta ganyang format. Yung numerator natin yung parang merong parenthesis yun. Walang kaso yun kasi paghihiwalay lang naman natin. Dalawang numerator. Tapos yung denominator natin is ikakopy lang naman natin. So, parang ganyan. A divided by C plus B divided by C. Wala akong nakitang ganyang source o kahit sa libro. So, ginawa ko lang siya kasi possible siya. So, yun. Ito, example natin. 8 plus 4 quantity divided by, or pwede natin siyang banggitin na A plus 4 all over 2. So, equal siya kay 8 divided by 2 plus 4 divided by 2. At yun. Sinimplify lang din natin. Ginawa lang natin siyang fraction para mas ma-visualize natin yung division, di ba? Parang naka-vertical or naka-fraction form. Yan, fraction form. Numerator and denominator. 8 plus 4 plus 2. So, ganyan na mangyari sa kanya. Pinaghiwalay lang siya. Yun. 8 divided by 2 plus 4 divided by 2. So, gano'n lang din. Ang pinaka-hint natin dyan is pag parehas yung denominator natin, pagpaplasin lang natin. So, equal siya sa 12 over 2, which is 6. Okay? Pwede rin siyang vice versa. Ayan, ganyan. And, ang tawag naman sa kanya is addition over division. So, meron din naman tayong distributive property, division over subtraction. Ganito. Wala rin siyang ganitong topic sa internet or sa libro. So, ginawan ko lang din siya. Ganito yung format niya. Dapat numerator lagi. Yung merong parenthesis para walang kaso pagka pinaghiwalay natin. So, equals din siya sa pinag-minus na A divided by C minus B divided by C. So, yun. Gamit tayo example. 8 minus 4 quantity over 2 is equals 8 divided by 2 minus 4 divided by 2. Bring down lang natin. 8 minus 4 all over 2. So, equal siya kay 8 divided by 2 or 8 over 2 minus 4 over 2. Yan. Since common denominator sila, is pwede naman natin gawin yung nasa first expression natin. So, simplify lang natin yon. Yun yung magiging sagot. 4 divided by 2 or 4 over 2, which is 2. Kaya yun, medyo spoiler talaga. So, pwede natin siyang gawing vice versa. Ang tawag naman sa kanya is subtraction over division. Dako naman tayo sa other arithmetic properties. So, unang mababanggit natin is yung inverse properties. So, sa inverse properties, meron tayong additive inverse property. Ito yung gamit natin ay addition. So, mag-iisip lang naman tayo ng number na pwede natin ipantapat dun sa number para maging 0. Since additive inverse property, ang inverse naman ng additive is negative, diba? So, ibig sabihin, i-negate lang natin yung number. Tapos, yun yung i-add natin para maging 0. Kumbaga, parang weighing scale, diba? I-balance natin yung sagot. So, yun yung 0. So, example natin is 3 plus negative 3 is equals to 0. Tapos, any number plus its additive inverse is equals to 0. Yun yung rules. Any number, any number. So, negative of number is additive inverse. Siyempre, i-apply natin yung additive commutative properties, which is baliktarin lang natin. Negative a plus a is equals to 0. So, example natin is negative 3 plus 3 is equals to 0 din. So, in-apply lang natin. Combination lang din ng commutative properties. Next natin is multiplicative
inverse property. So dito, mag-iisip lang naman tayo ng number para maging 1 yung sagot. Eh syempre, para maging 1 lang naman yung sagot, isa lang naman yung reciprocal lang naman. Ang reciprocal ay kabaliktaran. Meron tayong fraction, babaliktarin lang natin yung numerator pati denominator. Since kapag whole number siya, automatic, meron kang 1 na denominator. So ibig sabihin, kung 1 yung denominator natin, sa reciprocal niya, magiging 1 yung numerator natin. Kaya naging 1 over a. Pagka tinimes natin yung number to its reciprocal, maka-cancel out lang yan. So magiging yung sagot. Okay, so example natin is 3 times 1/3. So cancel out lang yung 3 tsaka yung denominator na 3. So sagot ko is 1. So any non-zero number multiplied by its reciprocal equals 1. Reciprocal of a zero numbers is multiplicative identity. So yun yung tawag din sa kanya. So apply lang natin yung multiplicative commutative properties. So baliktaran lang natin is reciprocal times its number is equals to 1. For example natin is 1/3 times 3 is equals 1 also. Our next arithmetic properties is identity properties. So sa identity properties, meron tayong additive identity property. Sa additive identity property, mag-iisip lang naman tayo ng number na pwede natin i-add at yun pa rin yung sagot. Isa lang naman 0 lang naman yung pwede natin i-add para yung answer, di ba? So, meron tayong example na 3 plus 0 is equals to 3. So, when a number a is added to 0, the result is a number itself. Yun, 0 is additive identity. I-apply lang natin yung additive commutative property is 0 plus a is equals to a. So, sa example natin is 0 plus 3 is equals to 3. So, meron din tayong multiplicative identity property. Sa multiplicative identity property, mag-iisip lang din tayo na pwede natin i-times para yun pa rin yung sagot. Kaya nga identity, di ba? So parang hindi magbabago yung identity mo kapag ginamitan ka ng additive or multiplicative. So sa multiplicative is 1 lang naman din yung pwede natin i-times para yun pa rin yung maging sagot. Okay, so example natin is 3 times 1 is equals to 3. And when a number a is multiplied to 1, the result is a number itself. So 1 is multiplicative identity. Apply lang din natin yung multiplicative commutative property. Baliktarin lang natin. 1 times a is equals to a. So 1 times 3 is equals to 3. Yun yung example. Binaliktad lang natin. So yun, tapos na tayo sa identity properties tsaka sa inverse. So meron tayong opposite properties. So sa opposite property naman, para lang din siyang additive inverse. Pero dito, tatakal natin yung number lang muna. Kung ano ba yung ibig sabihin na opposite of a number. So, opposite of a number, syempre, yung parang kanina lang din natin, kung ano yung number na ipa-plus natin para maging 0. Dito naman, ang tawag naman doon is opposite. So, ipa-plus natin yung opposite sa number na magiging 0 yung sagot. Okay. And baliktarin lang din natin is a is opposite of negative a. So, example natin is negative 3 is the opposite of 3. And 3 is the opposite of negative 3. Next property natin ng opposite is yung opposite properties of sum. So dito ay medyo spoiler nga itong part na to dahil negative nga rin lang din to. So meron tayong negative a plus b quantity. The opposite of the sum is equal to the sum of the opposite. Nakakalito. Or vice versa. So equal siya kay negative a plus negative b. So parang dinistribute lang din natin yung negative sign, di ba? Parang ganun lang din. Combination ng negative and distribution. So ganun lang din dito, baligtarin lang din natin. Yan din yung sagot. Okay. So example natin is negative 3 plus 4 quantity is equal siya kay negative 3 plus negative 4. Sa pangalawa naman is gamitin lang din natin is negative 5 plus negative 4 is also equal to negative 5 plus 4 quantity. Also equal siya kay negative 7 yung sa una, tapos negative 9 dun sa pangalawa. Our next is the absolute value properties. Sa absolute value properties, is counting from 0 to a number or simply denotes as distance. So, distance, ibig sabihin, kung distance yung tinutukoy natin, anong klaseng number ba yung tinutukoy dito? Ang tinutukoy dito is positive number. So, walang negative distance. Ano yun? Nasa ibang dimension ka, di ba? Parang yung kamoy ni Kakashi or Obito. Parang yun yung naisip ko pagka negative yung distance mo. So, absolute is always positive number.
So meron tayong absolute negative A is also equal to A. And meron din tayong absolute positive B is equals to positive B. And pwede rin natin siyang gamitan ng operation na plus or kahit ano, basta plus lang muna yung tinuro ko. Pwede naman siya apply sa lahat eh. Absolute of A plus absolute of negative B is also equals to A plus B. So parehas positive, di ba? Sa pagkakataong ito, gagamit naman tayo ng timeline. Pero dito merong mga negative number na. Diba? So, distance yung minibilang natin. So, example lang natin dun sa kulay blue is negative 3. Absolute of negative 3 is equals to 3. So, ito yon. Yan, nagbilang ka ng from 0, tapos papunta ka ng negative 3, ilan yung distance? So, ang distance mo is 3. Diba? So, pangalawa naman, absolute positive 6 or absolute 6 is equals to 6. So, ito lang din yon, positive 6. Diba? So, yun yung distance niya. So, sa pangatlo naman, sa kulay black, is absolute 6 plus absolute negative 3. Siyempre, ganito lang din yan. 6 plus 3. So, meron na ginamita ko na lang din ng same example para imagine nyo na lang din na yung sagot, ito yun, yung dalawa. Yung 3 tsaka yung 6. So, pag pinag-plus siya, ang sagot is 9. So, yung 9 na yan, ayun yung sagot natin sa dalawa. Okay. So, yun lang yung absolute value natin. Absolute is always positive number. So, our next and the last properties is reciprocal properties. On reciprocal properties, flip the whole fraction over. Sabihin, yung denominator natin tsaka yung numerator natin ay ibabaliktad lang din natin. I-flip lang natin para yun yung reciprocal value nung isang fraction or whole number. Pwede. So, eto nga. The reciprocal of B over A is equals to A over B. So, sa next natin is the reciprocal of A over B is also equal to B over A. So, parang yung una lang din. And next natin example, mabilisan lang to. So 3 over 4 is reciprocal niya is 4 over 3 or vice versa. Or 4 over 3 reciprocal niya is 3 over 4. So yan lang naman yung sa reciprocal. Madali lang naman siya intindihan. So sana naintindihan nyo yung mga tinuro ko, and don't forget to like and subscribe my channel. Maraming salamat sa inyo mga ka-XY sa suporta nyo, and God bless sa inyo lahat.